magpadala ng message sa inyo. This week is Radio Recognition Week. So, tanong ko lang, ilang taon na kayo sa radyo? 2 years. 2 years. Radio Recognition Week po this week. Okay. So, meron pong anonymous messages dito for you. So, pero hindi nakalagay kung kanino galing. So, it's a message for you. Ano? Random? Wait, paano to? Parang mistake. It's like, ano ba yan? Ako hindi na ako magugulat. Nagulat siya sa iyo. Alam ko may lalabas dito eh. Sabi ko na. Sorry na. Sa'yo ako nagulat! Hindi ko nakita! Ayan po. So, meron pong mga anonymous messages dito na gusto pong magpadala ng message sa inyo. Oh my God! Parang umano yung ano ko. Wala po talagang radio recognition. Akala ko pa naman sineselebrate natin yung 12 years ko. Mag-12 years na talaga ako sa April 16. Oh. Akala ko naman ganun. Kayo. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.